This is my black, pink, yellow, white. Ayan, this is my collection. And also, this is my dirty white black collection. Ayan. And also, I have also here the black and white turtleneck. Ito ba turtleneck? Ano ni basta kay mauna ni siya. Mauna akong nga na-order, guys. See? So, but before we start our unboxing, mga pisa ko kay gikapoy, di ko panglimpyo man mapoy pag man ako panglimpyo anin ng limpyo ko sa sulod, ng arrange tanan man ako tanan. So now I'm here in my room because time to eat breakfast na. So ang akong breakfast karon, my breakfast for today is chapati egg sandwich, and also I have here red tea. Ayan. Og naan dito din pala yung ano ko guys, katabi ko na si bodyguard ko. Ayan ang bodyguard ko guys. Katabi ko yan kumakain. Katabi ko rin yan pag natutulog. Ayan. Hindi talaga yan siya pwede mawala sa akin. Iwan ko ba guys. Parang ito na rin yung ano ko dito. Yung kasama ko lagi sa kwarto. Kasi nga, ako ngayon, nag-iisa na lang ako ngayon. Dati, dalawang Pinay kami dito. Yung isang Pinay, pinauwi ni Madam. Kasi nga, laging nagkakamali, laging magkakamali, laging pinapagalitan ni Madam. So, ayan, nagalit si Madam. So, on the spot, binili ng ticket. Ayan. So, ito pala yung room ko, guys. Ayan, nagkalat pa. Yan, nilabang ko yung bedsheet ko. Ayan, nandyan pa yung towel sa bed ko kasi kakatapos ko lang maligo. Ayan. So ngayon, ayan, pagkapi muna tayo, saka na tayo mag-unboxing kasi kailangan talaga busog muna tayo, kailangan health muna natin ang asikasuhin natin bago yung work, di ba? Pero kanina bago ako nag-start ng work, nag-inom muna ako ng kape. Tapos iyon. So ayan, dalawa pala itong toast dalawa pala itong chapati egg sandwich, guys. Ayan. Meron din pala akong dito, hard-boiled egg. Kasi, araw-araw talaga may hard-boiled egg ako guys. Kasi, pag nagugutom ako sa gabi, 'di ba? Yan na lang kakainin ko, yung hard-boiled egg na lang kinakain ko. Yan ang pang ko pag nagugutom ako guys. Kailangan talaga may hard-boiled ako lagi sa room ko. Ayan. So ngayon, yan si bodyguard ko ayaw talaga niya umupo ng straight. So lagi nakasandal talaga siya sa ang bahala na dyan. Basta, ito na ngayon guys. So, I'm almost finished na having my breakfast. So, now I'm going to start na my unboxing. Ayan guys, order ko pala ito sa guys. Matagal na tong order ko. Tapos, iwan ko pa ba't ang tagal ng so, ayun, tadadan, start na tayo mag-unboxing. Ayan. See, this is a JNT. Ano to? JNT kaya ba yun? Basta yun. Ayan. Ayan, diba? From China pa pala ito galing. Kaya pala matagal kasi nga pala sa Chinese. China pala. Made in China. So, ayan, tadadan, mag-unboxing na tayo, guys. Ayan, buksan na natin kung ano ba talaga ang klaseng tela itong order ko, guys. Ayan. Be, guntingon sa nato ni Be. O kung sa gid ni siya, Be, nga klase nga mga t-shirts. Ayan. Ang tagal magbukas guys. Kaya akong gunting habol man akong gunting pod. Ayan. Tadadan. Kadugay. Bagyan mabre. So, ayan. Ito ang order number 1, order number 2, and order number 3. Ayan, guys. Yan ang number 3 ko, guys. Sukat nga natin kung ano kayang
Kasi basta ito ang size na lahat is large. Large talaga lahat ng order ko. Kasi pag medium naman, baka maging sobrang kita niyo yung mga bell balance natin dyan. So, ngayon, buksan natin si t-shirt number 1. Ayan. See? Bagay ni sa kung ano. Ang bahala na, basta kay may karoon sa suot man ko, pisag unsa. Wa man ko'y pili og t-shirt, basta kay makasya lang sa akin, okay na, di ba? Okay, ito naman isa. Buksan na naman natin tong isa, guys. It's si black and white turtleneck. Ayan, si black and white turtleneck. Ayan. Diba? Ayan si black turtleneck, guys. So, cut natin ito mamaya. Ayan si number 2. Next naman I see t-shirt number, blouse pala to, di pala t-shirt. Blouse number 3. Yan, para itong ano siya, parang, anong kulay ba ito? Dirty white or beige? Beige yata ito. Beige and black. Ayan. Isukat ko to, guys. Tingnan natin kung kasyanis ba ito sa atin. So, ayan na nga, guys. Sinukat ko na nga si beige black. Ayan. Oy, kanindot badayan niyo. Oy. La nice kayo, ganahan ko. I like it. I like it, the color. Very good siya. Match her siya sa ang color po. Charot. Ayan. Kanina po na po ko'y pangsuoton. Huwag mo adto na po ko Dubai. Magwara-wara na po ko sa Dubai or Abu Dhabi. Pasensya na sa background, guys, kasi yung mga punda ko, guys. Nag-change budget ako. Naglaba ako ng mga budget. Ayan. Ayan. So, ayan. I like it. I love it. Ayan. See? Parang ano lang siya sa bulay ko. Hindi na ako masyadong ano. I love it. So, now, ayan. Magsukat tayo sa t-shirts number, blouse number 2. Okay, Tessa. Magpalit muna ako ng ano dito, guys, ng leggings. Para maganda namang tingnan. Kasi uniform man lang yun nasa baba ko. Palitan mo ng t-shirt para tingnan natin ba kung nindot ba yun siya o tanawan ba. Ayan. So, iyan ang mga bell balance natin. Nakikita niya yung mga bell bells natin dyan. Sabay bell. Yung mga bell. Sakto na dyan ang large ako, okay. Kasi pag nagsuot ako ng ng medium, oh my goodness, ang mga bell balance natin, maklaro ang mga bell bells. Ayan. So, ayan, guys. Diba? O, naka-leggings na ako. Ganyan na naka-uniform. Di ako kaganina, no? Karoon kay suotin natin yan. Umurampa sa tagkadiyet. Ambitious ang palaka. Di ka ba umurampa? Basta I love it. I love it, the color. White. Pak. Ganon. So, ngayon, akong background. Background, guys. Magpalit na naman tayo ng color. Color black and white. Turtlenecks. Turtleneck. Ayan, guys. Ito yung turtleneck ko, guys. Parang pang winter season ito. Ngayon, wala na winter dito, guys. Here is here. Here is summer na, so init na here. But I like it also. I love it. Pang-sosyalan. Baka paglalabas kami dito, mas maganda pa yung suot ko kaysa amo ko. Basta bahala na. I love it, the blouses. I love it, the blouses. May pang rampa-rampa naman ako pag makagala-gala ko sa Dubai, Abu Dhabi, kahit saan dito sa UAE. Ayan, rampa na po sila ni
Ala, rampaday. Dapat kit sa akin pala ang ano large. Oy, kay kung medium ang mga bell-bell, mas mo klaro ang bell-bell. Dapat kit siya large. O, diba? So, I love it. I love it. I love it. I love it. So, thank you. Ay, ano pala to sa Temo ko pala to siya order guys. Nag-try pala ako ng order sa Temo. Oo, mag-order kayo guys sa apps. May apps yan, Temo. Dito lang yan yata sa UAE lang yata. Yan o, yun ko kung saan ba, Saudi or saan meron yata. Ayan, magpalit na naman tayo guys ng isang ano to? Yan namang pink, white, green, black. Yan na naman ang suotin nila ni yellow. Uy, I love it! All the color is around. All the color is here. Black, yellow, pink, and white, and blue, and what else? Basta parang akong rainbow. Rainbow says rainbow, rainbow says color. So, I love it also. Mas lalong nahayag ang akong color. Ayan, may button pa sa likod guys. Kailangan talaga siyang i-button kasi hindi ko maabot. Hindi man ako maabot ang color, ang bottom sa likod. So, bahala naman yan. Ganyan na lang yan. So, ayan. Ano masasabi niyo guys dito sa blouse number 3 ni Lenny. Ayan. Okay ba? Pero I love it also this one. Ang ipares niya dapat white jeans. Okay? White jeans, di ba? Tapos naka-shoulder bag na yan. To ara. Rampa guys. Ambisyusang palaka, pataka, lagrampa. Bahala na mo diha. Basta kamarampa ko. So, ayan na guys, ang blouse number 3 ni Lenny. So, that's all for today's video guys. Thank you for watching. Stay safe, stay healthy. God bless you everyone. Happy weekend. See you on Monday. Ayan guys, ako asan ning panghipuso lang ako ang mga blouses. Ayan, tupiin ko muna to guys. Tapos, lalabhan ko to. Tapos, ayan, para ready na. Tapos, planchahon. Para ready na og mulakaw na pod ni madam. Og mo rampa-rampa na pod mi sa Dubai or Abu Dhabi. Ayan, bye. Thank you for watching.